Magandang hapon sa inyo muli. Dito tayo ngayon muli. Mag-assemble tayo ng frame ng water meter. Protection sa broken line or meter, mga guys. Ito yung ina-assemble natin, mga guys. So, yan, protection niya. Close for maintenance, close for padlock. So, ito guys, itong apat na stud nito, ay babaw natin sa concrete para i-semento natin ito doon sa kabila. At lalagyan pa natin ito ng frame brace dito. Yan. Yan. Tapos brace din dito. Yan. Yan. Ganon din dito. Brace. So, brace din dito. Saka brace mo. So, ito. I-bend natin ng mga 2 cm ito. 2 cm rin ito. 2 cm para sa concrete, para hindi mabunot o kaya magwal, guys. Kasi mga guys, itong location ng bahay namin ay gilid lang ng highway, so kailangan lagyan ng protection yung water meter for safety purposes, mga guys. So, panoorin nyo lang ako, mga guys, kung paano ang gagawin ko. Ito, naumpisa ko na yung pag-assemble. So, yan. Open, close, and lock. Ito. So, ganun mga guys. Ngayon, tutuloy natin yung pag-weld. Full-weld na natin ito, saka natin lagyan ng brace, guys. Panoorin nyo ako. Natin ito.
simpleng fabrication lang mga guys, kayang-kaya natin gawin. Hindi na tayo nag-aral ng welding sa mga ito. Experience mga guys. May sarili naman tayong welding machine. Ito, Yamato. Ang rating nito is 0 to 300 amps. So, pwedeng pwedeng pang cutting. Old model na siya pero malakas. So yung buwan niya, yung bukasan niya, close, padlock dito. So ang posisyon kasi niyan, ganyan. Ganyan ang posisyon. So pag magre-reading yung water meter, isusuot lang niya yung kamay niya rito, bubuksan na yung cover. So ilalagay ko ito, testing ko. So, ganito to mga guys, yan. Yan. So, pag magre-reading yung water meter, susot lang yung kamay niya rito, bubuksan niya yan, nakikita na niya kung ilan yung use na cubic meter sa tubig. Saka niya, take note, nilista. So, lang yan. Dito lang siya magre-reading. Susot lang niya yung kanya para mabuksan ito kasi may cover. Bubuksan lang ganyan. Nasara niya uli. So ito, nakalak ito lagi. Ito foundation niya. Foundation. So ganyan. Nakalak ito lagi. So for protection lang mga guys. Sige. Lalo na kung wala ka. Walang tao. Sige, hanggang dito na lang ulit mga guys. Papakita ko sana sa inyo kung paano ko pa-assemble nito pero matagal. Higit 1 hour siguro pag papakita ko sa inyo lahat ito pag-assemble ko. So hanggang dito na lang muli mga guys. Yung may share kong video sa inyo. Kahit pa paano, siguro naman nagkakaroon kayo ng konting idea sa simpleng trabaho o kaya simpleng idea ay nakadepende sa inyong sarili kung anong may isip nyo gawin guys. Kaya ako dito lang sa bahay
wala tayong work ngayon dahil pandemic. So, lahat ng pwedeng gawin, naisip ko. Kaya, ikiusap ko sa inyo guys, sa inyo mga guys. Salamat sa panonood nyo sa aking video, sa aking mga subscriber at sa aking mga viewers. Salamat sa inyo. Tawa, huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe sa mga hindi pa nagsasubscribe sa aking channel, Leo Creator TV. At huwag nyo kakalimutan na i-like, comment and share aking mga video mga guys, para magkaroon naman na kayo ng konting idea. Hindi makakalimutan na i-like ang aking mga video mga guys, para updated kayo lagi sa aking mga darating pang mga video. Okay guys, maraming salamat sa inyo. Bye bye and God bless all. Ito naman ngayon, ipinturahan natin guys, para mawala yung mga kalawang. Gagamitan namin ng primer, metal primer. So ito pala mga guys, hindi ko nasasabi sa inyo, itong pinapricate ko na to, mga scrap metal lang ito. Scrap ito, puro scrap. So ang mga scrap na metal, napapakinabangan natin yan pag iniipon natin, mga pira-pirasong mga bakal, yan, mga yan, napapakinabangan natin yan mga guys. So ito ngayon, ipinturahan natin. Ito yung mga natin. Ito yung kabuuan ng fabrication natin. Simpleng kwan lang, simpleng pagkagawa lang. Pintura natin ng metal primer. Kulay gray. Gray. Kulay gray. Anong bilog na naman? Okay guys, pipinturahan ko ito. Pag napinturahan ko, kakabit natin doon sa location na kakabitan. So hanggang dito lang muna. Papakita ko sana sa inyo yung paano papinturahan ito buong kabuuan. Pero mahaba-haba. So, okay lang. Sama-samahin natin yung mga video natin. Sige guys, salamat.